Kaya nga, BJ, bobo ka. Ilalim ko, pre. Ako naman. Please. Latang inang yan. Nakakita yung mapa eh. Mama ka rin yung mapa. Bilis mo, 5 piso ka dito pa nga. Oblong nga lang. Ano ba? Nagago to. Diyos! Gusto ko ito sa mama mo.
Bobo ka ba? Foul. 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 May 5 tayo dito. 5? Ano ka? 5? 10 dapat o kaya 20? 100. Tag 5 nga tayo dito daw eh. Agang ilang score yan? Hindi ko alam. Sino ka nagpapaano nito? Si Quindo? Si Quindo? Ayun, ang dami na kang score nila. Ang bagal kasi nila. Palabas siya. Pero kulang. Jay. Kaya ito yung nagdadala ng bola, mga pula, hinira. Ito. Ikaw na nga muna. Ito na. Ikaw nga muna ba? Ako na pala. Ito nga, mawala pa yan. Uy, tabi dyan, putang ina ka. Tagompasin mo yan ng bato. Iiyak, tapos awag sumbong mama. Yun siya si Gago, guys. Boys. Magpakyo kay tayo. Ano ka, patawa? Ikaw nga muna dito, Jel. Ikaw na lang. Hawakan mo yung bala ko. Huwag mo tinutok sa camera. Bye-bye. Wala na practice. Gago papa na ano. Mga paa yung pinapanood niya. Neto, paa yung ginaganon niya o paa. Alam nga, Paindo. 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 Limitation. Hustle. Easy, 3 points. Ay, 2 points.